ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Precious Secret File. Si Precious na may boyfriend na na-fall sa kanyang katrabaho sa opisina na si Sir Rob na pamilyadong tao na. Noong una fubo lang sila eh. Walang feelings involved. But eventually, etong si ate mong girl na si Precious, lumalim ang naramdaman na kay Sir Rob hanggang sa nabuntis siya. And it was that moment na itinigil niya na ang kahit anong communication niya kay Sir Rob. Although, nagpaalam naman siya. Nagpaalam naman sila sa isa't isa. Tapos nalaman din niya na buntis yung asawa ni Sir Rob. And inisip naman niya na boyfriend pa rin niya yung tatay ng anak niya nang dinadala niya. Kasi nga, may nangyayari pa rin naman daw sa kanila ng kanyang boyfriend. Pero fast forward to this day, yung bata daw, kung naging kamukha ni Sir Rob, pero inisip din niya na baka pinaglilihan niya lang talaga si Sir Rob nung time na nagbubuntis siya. So, pwede ba yun na dahil pinaglihan mo yung isang tao, nagiging kamukha ng anak mo? Pwede ba yun? Ha? O baka si Sir Rob talaga yung tatay ng bata? Uy! Sir Rob, baka lang naman nakikinig ka ngayon. Baka feeling mo familiar yung kwento. Tapos naisip mo, ay, ako yung Sir Rob na yun Baka pwedeng sumulat ka rin sa programa ko para marinig namin yung side mo. Baka naman ikaw din, mahal mo na yung sender natin. Ay, may pag ganun pala. Bakit ka nag-resign sa trabaho? Dami naming tanong na gusto naming masagot mo pero wala. Anyway, sige. Eto, napakinggan na natin ang mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito pong sabi ni Leth. Hindi ko sure kung makapakinggan natin ng tama yung voice message niya. Gawa ng first time niya lang mag-voice message, pero let's try. Hello, Rakitera. Medyo nakaka-relate ako dun sa story nyo. Wait lang. Pag ganyan po, sabihin nyo po pala, by the way, na kayo po ay kailangang itago sa pangalan na something. Kasi katulad niyan, diba? Medyo nakaka-relate ako. Di medyo na booking ka na rin, sis, 'di ba? Kasi pangalan mo yung ginamit mo. Ang minessage mo lang sa akin dito, how to directly personally contact DJ Rocky. Tapos wala kang nilagay dyan na itago mo ko sa pangalan ganito. Bigyan nyo po ng konting beep-beep yung busina, yung message nyo sa akin para hindi ko po nababanggit yung tunay ninyong pangalan at nang ma-hide ko ang identity ninyo. Hindi ko na po tinuloy yung voice message kasi baka may malaman pa po tayong iba na hindi pa po dapat natin malaman. Sis, PM ka muna sa akin kung anong gusto mong ipatago yung name mo, ha? Okay? Eto po sabi ng ating kabisyo na si JP Babasa. Solution is DNA test. Pero para sa akin, wag na. Magkakagulo lang siguro ang pamilya. Pero tingin ko kay Sir Rob yun. Mabisa talaga pag sa parking lot ginawa, ma'am. Alagaan na lang siguro yung anak at wag nang hihingi ng closure. Masusundan pa yan sigurado. Yun lang po. Happy Wednesday. Ingat pa uwi. From Team RT and Tambay. Uy, alam nyo ba na itong si JP Babasa kung ano yung mga pinagbibigay sa akin ng mga tambay items? Ang gaganda. Yung mga cup, yung mga inumin. Ay, sinasabi ko sa inyo. PM nyo to si JP Babasa para makakuha kayo ng mga limited edition ng mga tambay items. Anyway, thank you, JP. Ito pa sabi ng ating kabisyo na si Darwin Russell. Hello po, DJ Rocky. Hello. Precious. Nakakalungkot lang nakakalungkot lang doon sa mga respective partners ninyo ni Sir Rob. Hindi ko ma-imagine kung paano nyo nagagawa yung mga ganyang
maling bagay kahit may mga respective partners na kayo. Kasi sa umpisa pa lang si Sir Rob, pamilyadong tao na, di ba? Dapat sa umpisa pa lang umiiwas ka na, pero ikaw mismo lumalapit sa tukso, hindi ikaw yung lumalapit sa tukso. Sorry pero kahit sabihin kong may anak kayo nung boyfriend nung asawa mo ngayon, hindi ko ma-imagine kung nagagawa mo pa rin sabihin na mahal mo pa yung si Sir Rob at proud ka pa naging sinabi na kabit ka. Parang sorry, nakakahiya lang. Kaya talaga ang tukso talaga parang addiction lang yan eh. Hahanap-hanapin mo kasi yan din yung nagpapasaya din sa'yo. Yun lang po, DJ Rocky. Good item ba tayo dyan, Darwin? Darwin, Gina G no? Parang nakaano tayo dyan biro lang. Actually, mapapaisip ka talaga, bakit nga ba may mga taong hindi marunong makontento? At paano nyo po nakakaya na may mga pamilya na kayo, may jowa kayo, may asawa kayo, may mga anak kayo, tapos nakukuha nyo pang lumandi sa iba? Nakakapanggigil naman. Bakit hindi na lang po kayo maputulan ng ugat? Charot with darot. Ito po sabi ng ating kabisya na si Ness. She sounded boastful and desperate at the same time. She described herself as almost perfect, but then she chose to be a desperate mistress. Oh, English. Alam mo, minsan talaga kahit anong talino natin, nagiging bobo din eh. Ito naman po sabi ng ating kabisyo na si Charles Sancho. Huwag na mag-closure, baka dalhin nyo pang isa't isa sa mot-mot, fubo-fubo pa, takot palang magkaanak, tsuktsak pa more, tahiin kaya ang kifi mo. Hoy, ba't ko nabasa yun? Yung kefir. Oo. For keeps, ganon. Hindi ko na alam kung paano ko ilulusot yun. Basta yun na yun. Oh. Eto pa sabi ng ating kabisyo na si Broken Heart. Mag-concentrate na lang kasi sa anak mo. Kesa naman sa mabuhay pa ang nakaraang damdamin mo. Ito pa sabi ng ating kabisyo na si Dudoy. Masyado ka kasing makate, precious. Hindi ka na lang magpakamot dun sa boyfriend mo. Shoutout kay Vito at Greg na laging nakikinig ng Secret File. Ito naman po ang sabi ng ating kabisyo na si Bernard. Hi DJ Rocky, ang masasabi ko lang dyan ay hindi na dapat ine-entertain yung feelings kay Sir Rob. Kasi ang mali ay mali at hindi ito magiging tama. Move on and move forward. Ito pa po sabi ng ating kabisyo na si Mademoiselle. Wait lang Meron lang akong inaayos na. Ayan, ito na. Sa may asawa pero wala naman kaming label. So, pares kami na parang nung una in denial na kabit. Masasabi ko lang, wag niyo na siguro, chapter close na siguro dun kay Sir Rob. Kasi yun naman yung dapat ngang gawin, tsaka may husband naman na siya And siguro kung talagang kailangan malaman din in the future, si universe na lang siguro yung magde-decide. But for now, mag-focus na lang siya sa asawa at sa baby niya. Ayun.
Focus na lang sa asawa at sa baby. Huwag nang guluhin pa ang buhay. Ito pa sabi ni Jason, parehas kayong may mali. Alam niyong may mga partners kayo, hindi kayo nakontento sa isa. Pinili niyo yan. Basta kung ako sa iyo, iwasan ko na lang siya at magfo-focus na lang sa pamilyang binubuo. Ay, ang dami pa pong nag-comment sa ating secret file for tonight at maraming nagsasabi na move forward na lang. Pero kung ako, life is short kaya guluhin mo ang buhay mo. Oo, yun yung gusto kong sabihin sa inyo, no? Masyado pong maiksi ang buhay para masyadong maging payapa yung buhay ninyo. Kung gusto ninyo, kumabit kayo ng kumabit, gumawa kayo ng mga kababalaghan sa parking lot, kahit may asawa kayo, pumatol kayo. Sa mga fresh, ganun. Basta kapag may inuman, go lang. Makipag-inuman kayo kahit sa opposite gender ninyo. Wala namang masama dyan. Basta bawal, masarap yan. Ilaban nyo yan. Go. Masyadong maiksi ang buhay para masyadong maging smooth ang buhay. Sirain nyo. Oo. Narinig mo na yung sinabi ko, diba? Ganun. Ganun dapat. Kasi diba, kung ano yung sinasabi ng tao, yun yung hindi sinusunod. Baka lang. Ito yung ina-advise ko baka kabaligtaran yung gawin mo. Kasi pag alam ng tao yung tamang gawin, aba, hindi sinusunod. Kung ano yung bawal gawin, yun yung sinusunod. What if baligtarin natin? Ang tawag dito, reverse psychology. Diba? Tingnan natin kung magiging effective. Baka kasi hindi kaya ng right mind Baka kailangan ng konting twisting. Ewan ko. We are the product of our choices in life. The situation that we have right now is the product of our decisions, our choices, and actions in our lives. Gets mo, kabisyo? Kailangan pa ba i-memorize yan? Na kung ano yung naging desisyon mo sa nakaraan mo, magkakaroon yan ng epekto sa kasalukuyan. Nangyari na yung nangyari. May nangyari na sa inyo nila, Sir Rob. Naulit na naulit yun. Pinangatawanan mo na yung boyfriend mo, yung tatay ng anak mo, lumalaki yung anak mo na nagiging kamukha ni Sir Rob. Tapos ngayon sinasabi mo na may feelings ka pa kay Sir Rob, na kung naririnig niya man to, may special place siya sa puso mo. What for? Gusto mo ba magkaroon pa ng spark uli, yung matagal ng patay na wire sa inyong dalawa ni Sir Rob? Gusto mo ba talaga ng magulong buhay? Minsan kailangan natin pakawalan sa sarili natin yung mga selfish desires natin. Bakit? Kasi hindi ito yung makabubuti para sa atin. At hindi makabubuti para sa mga taong minamahal natin. Especially now that you have a kid. Gusto mong ibigay ba ang best para sa anak mo? Maging mabuti kang ina. At maging mabuti kang asawa. Because by being a good wife and a good mother to your child, kahit papano, may nagagawa ka ng mabuti at maganda. Huwag ka nang gumawa ng isang bagay na ikakagulo ng pamilya mo at ng pamilya ni Sir Rob. May mga dumadaan lang talagang tao sa buhay natin para malasap natin ang sarap. Charot. May mga dumadaan lang talagang mga tao sa buhay natin para iparealize sa atin na naging bobo tayo minsan sa buhay natin.
Na hindi lahat ng mga matalino magiging matalino forever. Minsan talaga may 1% and 1 day and 1 year na nagiging bobo tayo. But it doesn't mean na magiging bobo tayo for the rest of our lives. That only means that we can embrace the concept of growth. Yun ang mahalaga. You embrace the concept of growth and you devote yourself to grow. Yun lang. Anyway, Kabisyo, if you want to share your secrets, share it to me. Raketera@gmail.com. I gotta say BRB as in bathroom break for Top Secrets. And you are listening here sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Precious Secret Farm. Chose number